Good morning po, Doc. Maraming salamat po dahil pinaunlaki niyo po ulit kami sa aming invitation sa inyo dito ngayon sa Calasiao po, sa Miguel Calasiao. Sir, ano pong makasabi niyo po? Sa pagpatuloy na lang natin para marami tayong matutulungan. Sana'y marami pa tayong mapuntahang bayan para matulungan din natin talaga sila. Ako po pala si Doc Carl Kimson. May pwesto po ako sa Pusurubio pero taga Rosario La Union po ako. Yung katapat kong pwesto siya yung nag-invite sa akin dito. Sabi ko, kung kawang gawa naman niya, walang problema, sabi ko. Kaya nung sabi niya sa akin na, Dok, baka pwede ka mag-donate. Pero ngayon kasi, sabi niya sa akin, kailangan ko ng dentista. Sabi niya, sige, pupunta ako. Kung kahit Sunday, family day dapat. Sige, pupunta ako. Sabi niya. Basta kailangan, pupunta ako. Tapos, yun, sa CR1L, pagpatuloy lang natin. Andito lang kami. Sumusuporta sa inyo. Okay. Good morning, sir. Welcome po sa C1RL at ating coordinator po ng San Carlos. Yes, yes. Good morning po sa inyo lahat. Ano masasabi niyo sa event natin ngayon? Masasabi ko, first time ko na talagang nakikita yung coordination bawat isa at na mayroon po tayong maganda yung yung flow ng charity kasi well coordinated lahat, especially sa mga mga pulis, mga traffic enforcer natin, talagang well coordinated. At nakita ko napakaganda po ng ginagawa ng CR1L kasi marami tayong pamilya na matutulungan. Thank you, sir. Welcome. Sir, good morning. Welcome po sa CR1RL. Thank you po, sir. Pinayagan mo kami at in-invite ka namin dito at pinayagan mo pa-unlock. Sir, ano masasabi mo? Good morning po sa lahat ng mga kagulong natin, CR1 Riders. Ang masasabi ko lang po, masaya dito sa inorganize nilang charity ngayon. Yun lang po. Hello, sir. Good morning. Welcome po to C1RL. Nandito po tayo sa Calasiao, sir, ng ano po masasabi nyo ngayon, sir, sa ating event ngayon? Yes, thank you so much sa pag-invite sa amin with my group, ang Putilayag Riders Club from the city of San Carlos. So narito po kami para makiisa sa inorganize ng CRL1, no? Tama ba? CR1L na event para sa mga bata dito sa Calasiao. So soon, sa San Carlos naman tayo mag-organize with the CRL1, no? So thank you so much. Yun lang po. Salamat sa lahat ng riders. Nandito po tayo sa San Miguel Elementary School. Dito may naganap pong charity event na kasama po ang Charity Riders for One Luzon, PNP Health Officer, then may dalawang dentista po tayo na sina Dr. Carl and Dr. Jo Marie. And sa dalawang naggupit din sa mga bata at sa mga matatanda na rin. Successful naman yung event. Event to ng Solo Riders Group. Sila ang nag-host dito. Kumbaga, naging kasama lang ko kami dito sa Charity Riders for One Luzon. Successful naman po. Yun nga, nagbigay ho tayo ng mga gatas, tinapay from Bantog, Carabao Dairy Cream, then kanino pa? Sa nagbigay ng sabon pala sa PUB. Good morning sa lahat. Andito po tayo ngayon sa San Miguel Calasiao, sa kalukuyan na nagaganap po ang charity at feeding program po ng C1RL po, yung Charity Rides for One Luzon. Okay, and then nagkakaroon po tayo ngayon ng total tanghaling tapat na po. Nagkakaroon po tayo ng Bodol 5 sa ngayon. So maraming salamat po sa mga dumalo, and then kay Kapitan, and then kay
nagpa ano ng venue po natin kay principal. So maraming salamat po.